gipon. Tandere. Amay, agay. Na lang kunyog Diko. Tagakalinan, nunahan na yun sa may Malagos, Dolanday. Matag-adlaw ako'y laing kalingawan kundi kining akong radyo. Ug maminaw nga nasa inyong stasyonan sa MOR 101.1. Ano ba yun, Chichi? Kuya pakusgan ako ni paghigayon na sa inyong MGSK. Or, mga kapno, sa kinaboy. Wa pa ming makasal ni Panji. Tungod lagi sa kawadon. Amo na lang yatiman ang among anak na si Jinjin. Pakasal mi karon bisag huwes. Makagasto gid mi og mga libuhon pod. Palit na lang naman ng bugas. Sideline lang ko diri sa usa ka farm sa Durianan. Akong adlaw diri. Dapat po makasalo kong 300 kadurian. Muna di ikatinga nga bangag-bangag na akong naong. Pero giantos ko na alang sa mong anak na si Jinjin. Ay dalog inday ni abot ang higayon. Gawa kaantos si Panji. Samong kapobrihon o kawadon. Hinungdang nagsugod. Ang kapno sa kong kinaboy. Atache! Mang ayaw nagbuhata sa mo, mang Ayaw pag mamang-mamang sa kuwan. Ayaw nagbuhata sa mo. Di ko, kikapoy na kuha na itong sitwasyon, di ko. Kamalubak ka? Kapuyo kasi ikaw na ng udlo sa talantangan. Makasaw man ako nga 20 na magigkadurian ako nasa luron. Di naman makaya mga 20 pesos ra ko sweldo. Pero na ako na problema na. Nakadesisyon ako sa pagkagalingan nga. Walam, undangon na ito ng tanan. Biyaan mo ni Jinjin? Biyaan mo ni Jinjin. Imuhan na lang imong anak. Unsa kang klaseng inahan? Una ko na, ako gusto ni mga naon. Kaya ko din na ako kaya ning na ito sitwasyon. Jinjin. Masanay po't pasakot anay di, bibiyaan. Maluoy ka, Banji. Gamay pa kayo nga itong anak. Ako pagkamaldita ka. Gamay pa kayo itong anak. Please, sayog biyahe. Bigbiyahe. Dili. Maluoy ka na! Makalistor mo lang akong anak ko. Kanamata, makalistor mo na sa pagpang-apply sa abroad. Bulang ka kumatugong Bidol S. Maluoy ka sa mua. Maluoy ka, Banji. Kung naluoy ka sa kuwa, dapat daling kamot ka. Karoon man ako'y kaluoy ni mo. O, ikaw to sa lugdurian na limba. Problema na nani mo kini ka kasalo. Mulakaw na ko. Please, Banji, ayaw Yan bigyan. na ka mo. Chin-chin, agwantahan na yung mga mahal niya. Banji! Tagay ko ba? Tagay ko, ulog yung 20 dribig kaya ako'y pabayang tresikat. Sana daw si mama ka? Wala na, anak. Biyaan natin sa imong inahan. Tama na ba? Nakapabitaw ko ka. Oo, anak. Ayaw ka bala ka manikamot ko. Alam ka na to. Manikamot ko.
Bibi. I give you plenty of dinner. Ano ba sila? Ganun sila? Oh, sure. Ano ba sila? Nakanan niyo, hindi naman gini matapang di ko tangan na. Okay ya din yung inani no, makauyab kag kuan Arabo. Ano sila the shirt pan? Ano ba sa... Ay, kung kadluka na, kaya kay na ako ng imuang naong kalangan naong, kaya kay na kaisog pag naong, mas isog pag naong kakumpana ni mo. I want baby. Okay. Come, you want this? Oh, Jinjin, anak. Oh, wala na kay klase? Wala na pa kay kong apa. Wala ko diri. Oh, sa man mong ibit-bit? Kinalang di kag baon pa naglungag kong saging. Puta na gini mo, anak ko. Salamat kay anak, ha? Naumana kag pananom niya ba? Wala palagi, anak. Sige lang, hapit na ni mo, man. Kaya, bindahan na lang po, natay. Natay mapupuan ng mga prutasan ni matanong na ito ni. Ay! Deka! Uy, Inko. Bakit isugta na di mo tanong na niya? Nagdakong bahal na rin. Inko. Gusto ko mainom ka ng bata. Sa tig-ating pagkira si Papa. Ilimog-mog na ganyan ng bahal. Sige na muna na lang ko sa palagay. Maglungag ko daagan on. Oh, sige, una na lang dito, Jinjin, ha? Mapas na lang ko taon-taon. Mamurot ng isa kagalon. Okay. Pagkabuotan sila ni Jinjin ba? May wadaliwat sa inahan ni Gamang Tas kayo. Ay na lang na istoryahin ng iyong inahan. Inko, kay sakit ra kong bot. Oh, may kinakadala kag karing bali na. Ito di ilang pa rin doon sa kong gilubong di sila ang kuan. Dito liyos lang kasilyas. Lamig kay glasa ni balinahan. Ay, Birds! Nay, kwan dito, Birds. Ikaw nga na, Birds! Gusto, Birds? Ipagto na dito, Birds. Nanay, pasalon durian, Birds. Dusinas kayo, Birds. Amo ba? Kaya ka na, Birds. Ay, talaga saluan dito na. Pati gintirada balida dito. Kasi kakoy-kuyo ka ng street, talawang riyak mo lang aki, anak. Saan yun, Birds? Ay, bali na, Birds! Shut the Birds! Aba, iba na kalisap. Shut dito! Hoy! Kaya ba, magkagawa pa na mo na dayaban og law? Dapat, Birds. Birds. dapat ay buyog imong giinom ba? Napakay naman na yun ang ingko. Giigat ka. Birds. Isulo ko mura na balik. Mura na balik tatara ka di bateri kung mabaga mo atras. Nagpataka na lang panghihi yun. Hoy, pasalipon po doy. Bili ka na ng guste. Magara mo dyan kayo naong ko. Pagkabaga na lang dyan sa naong arintawanan ni Digin mauwaw. Pataka na panghihi. Hoy, pamalbas ay. Maga kayo ng naong.
Bibi! I want Bibi! Saan na di ba yung anak ano yun? Bisa kung saan na kung wala ng pali. Ganun siya, ganun siya. Ano ba siya? Bisa kung saan... Okay. I bring my baby. Right away. Ganun siya, ganun siya. Ano ba siya? Ano ba siya? Hindi mo kasabot ng dugay naman tayo ng iyaban ng arabo. Baho ang yung ilok ng arabo ay. Okay. I will go to my house of the rising sun and I will be back again. Okay? Ganun siya. Okay. Muli ko sa Pilipinas, madali ako. Matrong airport. Matrong ako. Ano gabit-bit ka kutsilyo, Jinjin? Mura kag tsakadala, pinakadala na. Panay nang ikanay sa ganan ni Unong sa tukaran. O ba? Sige, sulod dito kaya kung saan nga tubangon kung kinsa manggaling ni. Oh, Diko. Banji, May kailan pa ka lang ko. lakot sa mga dali. Nanin ko diri karon. Isa nagalapok ko akong wedge. Ano balik pa ka? Di balik ko tayo kaya ako gibingaw ni mo. Ako alang kuha na akong anak. Unsa? Kuha na akong anak kayo. Niwang na kayo na akong anak ko. Murag wala purga-purga na mata. Puti na kayong mata. Iyon anat lang. Kwaon din mong bata. Kuha na ko na kay. Dito na sa kuha na ko kayo nag-kaugmao. Di ba ni kaugmao ni mo? Peskulahan ko na dito sa United Arab Emirates College. Di na mo nabuhay kay pobre kayo ka. Wala na siya kaugmao ni mo. Ang kaugmao na mataan na, ngit-ngit pa sa alas 5. Please, Banji. Ayaw na. Wala na kayo dapat i-istorya. Jinjin? Kinsa rin na ba? Jinjin. Sus, kidaw ito naman mga tao. Dili ko nimo. Iwan Dili ko nimo. Wala ka sa kuha ko talawa na ulo. Niwang na kagayad. Gagmay ka Jinjin. nagbukod ako ng kikagtiyan. Dili ka niya pa, dili ka. Dili, anak. Bad. Ayaw ka na si mong papa. Big bad wolf. Big bad wolf. Anak, ayaw dili ka Jinjin. mag-inana. Dili ka mag-inana. Ayaw pag-ingana si mong mama, Jinjin. Ano niya matagibyan mi? Dili ka niya. Anak, makasabtan rin din wala ka sa panahon. Jinjin, dali. Jinjin! Dili ko mo kaya niya pa, dili ka. Gipinwas mo ng bata. Gipinwas mo ng bata. Banji, ulan ako nag-ibrino sa bata. Wala ka lang tao. Wala ka lang tanaw na mataloy na kayo kagmay. Wala ka lang dyan. Wala pa lang naman naging porka bisan kuhan dahon sa biyatilis. Wala kay ginasturya na itong anak. Ha? Na say buot at sa dahil may biya ka. Pero, Hindi na ako na sala. dili na mo lang ginabrinwas. Ha? Brinwas mo na yung mga anak, mga anak. Jinjin. Dili ka, dili. Ayaw ko ba na yung papa kayo. Wala kayo kung masira ng inom mong bahal. Talawa ko, yung sila sa puros Jinjin. wala. Talawa na yung... Jinjin! Lunis Paris, ning sila si mga... Kuyog sa imong mama. Kaya wala kay kaugmaan sa kuha. Nakaram na dahil. Tara. Pangatag na lagi ko ni Mama. Sige, dali na. Ako Sige na! Kuyog nito. Ay mas matagaan kanya kaugmaan kaysa sa kuha. Tama. Sakto ka diya. I hate you. Sige, nadala na ng bata. Birds, ipaba na birds para may sabog birds. Banji, kabalo ba ka nga nga?
Atong anak na lang na ibilin sa kuhay mo pag yung kwaon. Wala ko mabuhat di ko. Akong ginawa ng kagmona ng bata. Ikaw din si mo ha. Kuto ka ginitig sa lagdor yan ni bataan eh. Nawaning, kamutan bata, talawa palala niyo, mura naglapalapag, gahay na kayo. Tara na, Jinjin. Ayaw na. Jinjin na lang. Jinjin, magamping. Tara na. Jinjin. Ginukuno, uli-ulian na ba ginibataan eh. Ano di makamukhaon nun? Kung sila ko bole. Layo kayo ng Pilipinas. Mga anak ka dili, ha? No, don't. Go away! Go away! Come again another day! Aning arabuhan ni gibulala ng anak. Jinjin, hilom na Jinjin. Para dili ka mabulalan, Jinjin. No! Stop! Look and listen! Ano kaluya ng anak ko? Ano ba siya na? Tama na kanina di ko. Pagsika kaghilak di awag yung may tabo sa bukid na bukid. Birds, Birds, name. Isa ka container ng bahal, Birds. Birds, laon Sa na lang. ilalo, man, dito ni cementerio na ko ilalo cementerio kay Uwa, Birds. Ini ni City Bernes, labaw pa City Bernes, Birds. City Sabado, City Domingo ni. Ay, ikaw, Istay. Maldito yung kay kang bata ka, ha? Imo na po nag-ikot-kot akong ipanlubog ang container sa cemetery ay. Laro, ay nagkaringga dalo. Imno na to ni. Ganahan na ba kay si James di mo, ha? Laro, Sige, ibnon tani. imno na rin. O pita. Murag, Ngigars tinanaw. Top down nga paubos ba? Dako na ato na si mong Papa Jinjin. Di ka. ay, ibo mo din ang ex-wife niya, ay. Birds, subagan na imong one birds, ay. Nagumpan na imong asawa, Birds. Diko. Jinjin, anak. I miss you, ba? Dali, anak. Sus. Banji. Wiki, nakasunoy mo. Ako nang iuli ng bata din mo kay. Hindi na mo kaon nito. Mo ba? Hindi siya mo kaon o ka ng giniling na sibuyas dahon. Paano kakaon ko kung tapa nga kamel talaing kayo pa? Sus, di ba, anak? Ay. Sama na anad mo kung buwan pinikas dari ko buwan put-put. Sige lang. Masinsaya lang ng ipon na bata naggalubid na wala na nagkamil. Pero iuli na lang ko ng bata din yun. Salamat kay Banji. Salamat kay Kimog Yuli si Jinjin. Pero ayaw pag-expect mo balik ko ni mo ha. Ayaw po ba-expect na balikan, di ka? Sige. Magkuha lang ko, mag-suporta lang ko ng bata.
Ano sa mga kinanglano na ha? Okay raman sa kuwag. Bisag dili ka mo suporta, pero kung mo suporta ka, mas labing maayo. Ano ba magyapon na usap ng kahana daw tempyo nagyapon din. Sige. Salamat juga kay nakoy anak nimo ba kay wa pa koy anak nimo basagtan kita. Sige, Jinjen. Babay, maingat ka, masuri-suri lang diri ma. Ina samtang wala kay buhat diri nagtaga-taga kani. Tablet capsule. Ay, prasa ni ma. Brana na syrup. Prasa man eh. Games, mag-Facebook ka na. Wala siya. Okay na para. Yes, salamat. Salamat kayo, Banji. Imo pa ko para nakalingaw dre. Unsa man na? Break game.